Yuhu, umuulan. Umuulan dito sa California. Umuulan. Wala. So let's go. It's raining. Woohoo! Grabe. Ulan. Thank you, rain. Rain. Go away. Go away. Grabe. Hello. Morning. Water heater installed? Yes. You do? Yeah. Water heater installed? Yes, ma'am. Oh, would you like to sign up for it? Oh, no. Okay, good. Hindi ko naintindihan sinasabi mo. Ah. Lamig. 400 plus. Diba? Ganda. Oh, pang summer. 319 na. Diba? Ganda. Para sa backyard. Ayun, oh. Talsik yan pagka malakas. Dapat yung solid. Mahinang klase to. Pag ganito, mahinang klase. Lilipad to sa hangin. Mga gasibo na to. Maganda na tingnan pero mahina yan. Mahinang klase. Ito yung mga tanim. Yan, oh. Okay. Malamig pa rin. Muulan ngayon sa labas. Umuulan. Mga orchid. Yun, oh. Diba? Ganda. Ganda. Ito. Pang summer. Ano? Oh. Oh, berries, oh. Blackberry. Tanim mo. Ito? Pinatay mo. Alam mo yan eh, para siyang vein. Hindi ka naman marunong.
Tanim-tanim mo. Okra. Mura na ang ano ngayon.
Pang electrician tools siya pero ganda ng quality. Tibay. Tibay to. Meron pa siyang ano. Bigat lang ah. Ah, heavy.
umuulan dito. It's raining. It's raining, it's raining. Okay, bye-bye. Bye-bye-bye.